Dito? 70. 170 ang kilo. Konti. Wala na yung mga tuna dyan? Oh, wala ako. Walang labat ngayon ng tuna eh. Ay, idol, maganda yun. Ito lang meron. Ang bakol yan, no? 160. Lahat na to. Eh, salamat po. Magkano kilo hipon, boss? Ay. Magkano kilo rito? 3 Gs. 3 Gs. Sa malaki, sa jumbo? Ito, teatra na to, re. Tatlo lang. Tatlo. Flying fish? Ito, flying fish. Ang kilo nito, 150 lang. 150 lang Oh, kilo. 150 lang po ang per kilo ng flying Ano fish. pangalan mo sa YouTube channel? Boss Lando Explorer. Boss Lando Explorer. Gusto mo mag-shoutout lang, boss? Gusto mo mag-shoutout? Pwede. Mag-shoutout tayo, kay kabayan, kay Keper. Kabayan Keper, umuwi ka na ng Manila. Espada. Yan, vlogger din yan, Kuya Lard. Shoutout po, lahat ng mga suki ko, lumapit na kayo, mura ng isda rito. Oh, sa lahat daw po ng suki ni Kuya, lapit lang daw po kayo dito sa Malabon Fish Port. Ayan po yung mga parinda po nila, no? Shoutout sa Malabon. Yan, si Teren, sarap naman yan, babayero yan. Huwag kayo magtiwala mga babae. Teren, si Bitoy. Babayero yan. Walang pele yan. Okay, thank you. Salamat. Ano, Mang Lando, Explorer. Boss Lando Explorer. Boss Lando. Lando. Yan po, dito pa may mga tinda pong bangos, no? Magkano kilo ng bangos, idol? 160, sir. So, 160 po ang per kilo, no? 50. Dagupan. Pagkasinan yan. Okay, thank you. Ikaw tilapia nyo? 110. Hello. Dito? 110. Na 110. Kapakuto na eh. Una, wala dito. Wala inda dito. Kanina? Hindi na wala inda. Sige, thank you. Pagka, babalik ako ha. Ako na ako. Magkano dito? 70. 170 ang kilo. Konti. Wala na yung mga tuna dyan? Oh, wala ako. Walang labat ngayon ng tuna eh. Ay, idol, maganda yun. Ito lang meron. Ang bakol yan, no? 160. Lahat na to. Okay, salamat po. Kaya 160 na lang. Sana. Magkano tilapia? 105. Dito, ganun din. Thank you. So, mga nandito po ngayon, mga paninda pong bangos, no? Ito ka, wala kang bawas eh. Balik mo ka rin. Wala, gano'n sa'yo na yan. So, naghahanap tayo ng yellow tuna. Wala po tayong makita. Sakto po, alas 4 ng umaga.
Magkano kilo hipon, boss? Ay, Magkano kilo rito? 3 Gs. 3 Gs. Sa malaki, sa jumbo. Ito, teatra na to, re. Tatlo lang. Tatlo. Okay, boss, salamat. Puro hipon po ang nakita po natin mga paninda na iiwan po dito sa Malabon Fish Port. Dito po kayo. Shout out, shout out. What's up? Oh, yan. So, ngayong madaling araw po, no, puro paubos na po ang kanilang mga tindang isda dito sa Malabon Fish Port. Saan ko mailagay itong... Sap-sap. Walang. Ayun, tubig. Ang daming alamang, oh. Kasi medyo ba? Katulong sa pala. Doon. Kaya, vlogger ka po yan. Flying fish. Ito, flying fish. Ang kilo nito, 150 lang. 150 lang Oh, kilo. 150 lang po ang per kilo ng flying Ano fish. pangalan mo sa YouTube channel? Boss Lando Explorer. Ah, Boss Lando Explorer. Gusto mo mag-shoutout lang, boss? Gusto mo mag-shoutout? Pwede. Mag-shoutout kayo ano, kay kabayan, kay Keper. Kabayan Keper, umuwi ka na ng Manila. Espada. Yan, vlogger din yan, Kuya Lard. Kuya Lard. Shoutout po lahat ng mga suki ko. Lumapit na kayo. Mura ng isda rito. Oh, sa lahat daw po ng suki ni Kuya, lapit lang daw po kayo dito sa Malabon Fish Port. Ayan po yung mga parinda po nila, no? Shoutout sa Malabon. Yan, si Teren, sarap pa man yan, babayero yan. Huwag kayo magtiwala mga babae. Teren, si Bitoy. Babayero yan. Walang pele yan. Okay, thank you. Salamat, salamat. Ano, Mang Lando, Explorer. Boss Lando Explorer. Boss Lando. Lando.
Yan po, dito pa may mga tinda pong bangos, no? Magkano kilo ng bangos, idol? 160 sir. So, 160 po ang per kilo, no? 50. Dagupan. Sir, pagkasinan yan. Pagkasinan. Okay, thank you. Boss, magkano kilo dyan? 150. 150. So, 150 po ang kilo po ng galunggong dito sa Malabon Fishport, no? Salamat! Sandala lang yan. Ano? $200 kilo. Thank you. Baka magkano baka? Dos veces kayo sa baka. Dapat ko tuna, walang makita. Bago yan ah. Bago. Alright, so sa kabilang lugar po, no, sa pinupunta po lagi natin. Maaga rin po pala mga nagsasara po yung iba, no? Sila po yung nakikita at mga nagtitinda po ng tuna. Nandito po, tulingan. Nakatambakol. Magkano kilo sa tambakol, boss? 170. Naghanap ako tuna eh. Tambakol. Pag wala, tambakol na lang. Oo, madalang nga daw. Ito, hito. Yung hito dito, boy na boy, oh. Puro nakita po natin dito, mga gulyatan, no? Shout out, shout out. Magkano ang kilo dyan, boss? Batang baka? 200.
So 200 kilo po ng matambaka, no? Thank you. Magkano yellow pin nyo? Yan. Depende lang mo. Ang kilo po? Oo, kilo lang. Ganda per kilo. Tulad niyo, kanila 250 yan. Yung 250. Kaya 150, oy. Alright, so nandito tayo ngayon sa labas ng Malabon Fish Market, no? Maaga po sila mga nakalatag po dito. Ayan po, oh. 100 pesos po ang per tumpukan. Morning, ate. Hi. Morning. Aga naman po. Naghahanap ako ng tunat eh. Wala po. Nandiyan. So maaga po ang latagan po dito, no? Alas 4:15 pa lang po, may mga paninda na po dito sa labas po ng Malabon Fish Market. Yan, may yellow pin tuna, oh. Tumpukan po, 50 pesos.